Hi guys, Kutsi nga pala. Meron ako na discover na magandang gawin sa Realme pag meron siyang lag. Ang gawin nyo, pumunta kayo ng settings. Ayan, pumunta kayo ng settings. Tapos punta kayo ng developer option. Ayan, meron akong developer option. Pero kung wala pa kayong developer option guys, ang gawin nyo, punta kayo ng about phone. Tapos itap nyo yung baseband and kernel. Yan. Tapos i-7 times nyo itong build number. Ganun kami yan, tap nyo, lalabas yan dyan. Ganun lang gawin nyo. Pakita ko sa inyo kung paano mabilisin ito. Realme. Kasi ang Realme, pa nag-update siya ng Android 10, malag minsan. Tagal lalo pa mag-open ka ng Mobile Legends, ang tagal maglabas. Mag-open ka ng mag-back button ka, ng main button mo, tabak, ang tagal. Kaya ang ginawa ko, contact ng developer, tapos meron ako ditong inok para bumili siya. Ayan na. Itong window animation, i-off nyo ito guys, i-off nyo lang yan, tsaka itong transition animation screen, i-off nyo din yan, tsaka animator yan, i-off nyo yun yan para bumili sa depende lang. Diba? Galing na. Mas mabilis na kasi minsan pag ang Android 10 nag-update, nagiging lag siya, tapos pa nagbukas ka ng Facebook, ng YouTube, ang tagal niya mag-response. Kaya yun ang ginawa ko, hinahanap ko. Diba? Ayos na. Sa YouTube channel ko pala, sana i-supportan nyo rin yung YouTube channel ko na Pasamok TV. Comedian vlogs yun. Pasamok TV, sana masubscribe mo din yun. At saka kung mahilig naman kayo sa mga movie na mga Tagalog dub, meron din akong channel na 101 Movie Box. Sana mabisita mo yun guys. At saka shoutout nga pala sa mga followers ko. Meron akong 114 followers. Salamat sa inyo.